Good day sa inyo mga boss. So yan, ito na naman tayo, no? And wala ulit tayong magawa. So ngayon, mag-engine cleaning tayo, no? Yung labas lang ng makina ng motor natin. Ayan. Lilinisan lang natin gamit yung ginawa natin sa last na video. Ayan, yung homemade na degreaser natin, no? Itatry natin na panglinis sa makina ng motor natin mga boss. Ito mga boss, lilinisan natin to ngayon kasi ginamit ko tong si hotdog kahapon. Umulan, yan, kaya yan, madumi siya ngayon, no. Lilinisan natin yan mga boss, pati tong sa makina na din, hindi lang sa engine sprocket. Tsaka ayan, pati dito na din sa kabila mga boss, lilinisan natin yan. Ayan mga boss, nakikita nyo naman na medyo madumi talaga siya, no. Kaya ayun, bababadan muna natin siya ng tubig para mas mapadali yung pagkuskus natin pag nalagyan ng degreaser mga boss. Yan, mahina yung tubig natin mga boss. Tingnan nyo, halos wala na nga eh. Ano pa ito? Inalis ko na yung sprocket cover ko mga boss, matagal na hindi ko na nilalagay. So ayan, lilinisan natin yung kadena muna siguro gamit tong yung homemade na degreaser natin mga boss. Ayan, i-spray lang natin siya. Yan, bababadan natin siya ng yung degreaser natin mga boss para matunaw at lumambot yung dumi niya mga boss. Ibabad lang natin sa degreaser natin mga boss. Hahayaan muna siguro nating nakababad mga boss ng mga 5 minutes ganun. Yan. So ayan mga boss, medyo matagal na din yung lumipas, no. Kaya eto, try na natin siyang kuskusin mga boss. Babanlawan na natin ng tubig mga boss, no, para makita natin kung may nagbago ba. And ayan, gumagamit pala ako ng brush mga boss para mas maalis natin yung mga kumapit na dumi.
Ito, natapos din tayo mga boss. And ipapakita ko sa inyo kung anong masasabi nyo kung may nagbago ba mga boss o wala, kung luminis o hindi. Pero in person mga boss, syempre malinis na yan. Yan, effective na effective yung ginawa nating homemade degreaser mga boss, no? Kita nyo naman. Ito mga boss, magpapainit muna tayo ng makina, no? Para matuyo yung makina natin. Makikita natin yung nagbago. And ito, wala na pala akong switch mga boss kasi inalis natin yung starter sa ilalim. Kaya mag-kick tayo ngayon. Ito mga boss, yung crankcase natin, no. Hindi na siya yung madami na siyang tama mga boss. Kaya nito, paparepaint natin yan soon mga boss. At i-video din natin. Ito, paparepaint din natin to, baka parehas sila nasa baba mga boss. Yan, may mga nababasa din ako mga boss, no, na nagko-comment sa mga pyesa natin. Ayan, copy lang pong baon natin mga boss. Pero ayan, okay naman siya mga boss, wala nang problema dyan. Yan, Olins, scam, copy din yan mga boss. Ito, tsaka tong chassis mga boss, unsalvaged yan. Pero tong tangke, hindi yan natapos mga boss. Papalit din siguro tayo ng tangke soon. Sa mga susunod na araw siguro mga boss, ibabalik na natin yung kaha nitong motor na to mga boss, no. Tsaka ayun, hintayin nyo lang mga boss, ipopost din natin yun. Ayan, goods na siya mga boss. Ito pala yung ginawa natin sa last video mga boss, na yung colored na natin fluid. At may nagtatanong din mga boss, yan yung kinover ko sa butas ng starter. Ayan, epoxy lang yan mga boss, epoxy steel. Yan, papakita ko na ulit yung kagagawan natin mga boss. Dahil sa quarantine na to, kung ano-ano na nagagawa natin, no. Pero okay lang yan mga boss, at least may nagagawa tayo. Yan mga boss, tsaka etong sprocket natin, no. Kalawang yan mga boss. Mahirap siyang alisin, siguro kailangan na lang na pinturahan. At itong shock ko pala mga boss, stock ng Gen 1 yan, pero magpapalit din tayo soon kasi wala pang ipon mga boss. Yun mga boss, natapos na din tayo sa paglilinis natin, and yun, gusto ko lang ipaalam sa inyo na ayan, sooner or later magmo-motovlog na din tayo mga boss. May mount na tayo ng camera dito, ayan.
And hopefully, magkaroon tayo ng bagong service mga boss para malibot ko naman kayo dito sa amin sa Biskaya, or kung pag may bibilin tayong parts ganun, no, mapapakita ko sa inyo yung pinagbibilan ko mga boss. Ayan. So, stay tuned lang mga boss. Yan. Stay updated. Dadating din tayo dun mga boss. Magsha-shoutout na ulit tayo mga boss kasi sa last video hindi tayo nag-shoutout, no? So ayan, magsha-shoutout tayo ngayon mga boss. Unang shoutout natin, shoutout kay Clark Jazreel Fontanilla, Karubata lang boy. Shoutout kay John Lloyd Barroga, shoutout kalagaro din. Shoutout kay boss Michael or Michael Vargas, THDM Zone Naga, Bicol. Ayan, shoutout sa iyo boss. Shoutout kay STC Smash 115, Thai Concept. Shoutout kay Koy Koy TV. Shoutout kay boss Bart Joshua Tulyao. Shoutout kay boss Emilio S. Liza. Shoutout kay boss Junjun De Guzman. Shoutout kay boss Jerry De Jose from Thai Zone Etibac or Cavite. Shoutout THDM Elites. Hindi ko alam kung kita nyo. Shoutout kay boss June Baclayon. Shoutout kay boss Kenneth Abaco. Shoutout kay boss Miles Makaya. Shoutout kay boss Rainer Clint Cromente. Shoutout kay Bangit Melchor. Shoutout kay Vince Culets. Shoutout Moto Venture. Shoutout Gracious De Los Santos. Shoutout Ryan Bacos. Shoutout Aldrin Atoway. Shoutout kay boss Jonil Laurio. Shoutout Chapsuy Moto. Shoutout Sian Garcia. Last shoutout natin, shoutout sa inyong lahat mga boss. Ayan. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa atin. Ayan. Madami pa tayong videos na pagdating mga boss. So, subscribe na kayo mga boss kung di pa kayo nakasubscribe na. Ayan. Peace sa inyo mga boss.